Korean. Mama is 新长啊郎，新个老的啥啦？啊是你，啊你呢？可里啦的顶呢？so kini啥啦？ ang Koreana nga gilamian. Ah讲啊，讲啊，cara Atsara. Nalamian sa giloto nga atsara. cara. La. Chansan! Damen! Ang Koreana nga naipit. Bulilyaso ng bataan. Naipit na lang ang Koreana? Naipit. Pinunoy, iagi ko na lang sa kadlaw ang akong sitwasyon. Sabi nga ni Kaprede, pag may problema, tumawa ka. Ayan. Ang sabi ng tsuper. Ang sabi ng beep. Jeep. Sabi ng jeep. Sabi ni Kaprede. Sabi ng tsuper. Kayong dalawa, ha? Pag naulit pa ito, iko-court martial ko kayong dalawa. Padayon ta sa unahan. Oo, Padayon. Papa J. Boy Nunoy. Kamu na lang ang naghahatag sa kuang kalipay. Uy, Sana all. Pandamay. Nagahatag sang kalipay. ano natabuan eh? Bebe. Yaman. Imrag medyo lahi ning iya. Papa J. Boy Nunoy, sugod ng sulod ang COVID-19 sa Pilipinas. Og diri sa to ang lugar, Papa J. Boy Nunoy. Apil ako biskin isolation facility. Dalo ka na namon sa albularya. Papa J. Boy Nunoy, tawagan lang ko ninyo sa pangalan nga Marian. Uy, si Marian, kamusta si Dingdong? Okay raguro sila. Marian ka pa? Marian. O wala? Wala na. Papa J. Boy Nunoy, ang ako mga abyan, wala ko na sila nakita pa. Di ko na mabatsagan nga may mga abyan pa ako. Wala mo naging klaro kung ba si nakuhan sila? Quarantine. Quarantine? Ay. Papa J. Boy Nunoy, nag-aisahano na lang ako sa kabuhi. Dugay na nagdaliwang ako mga ginikan. Ang ako mga utod, Papa J. Boy Nunoy, abroad. Nag-aisahano na lang ko diri, Papa J. Boy Nunoy. Amo nang isa sa medyo sakit nga ginabatsyag ko sa buong kay miskin na ako mga abyan nga pwede na akong makistorya about sa akong problema. Wala naman po sila nagpabatsyag. Papa J. Boy Nunoy, may gamay kong negosyo. Pero amo man ang ginakasubo-kusubo kay hinay-hinay na po nga naga-down bangod sa sitwasyon sa buong Papa J. Boy Nunoy sa pandemya. Sahay gani, Papa J. Boy Nunoy, makapamangkot ko sa akong sarili. Tinuod ba gining COVID? Patay ka. Chinga lang no. Koreano ni o ba? No. Achok mo na. Ano sa'yo? Chinga. Dali. Chinga na na. Gabsa. Tigi ba? Chinga. Ano na? Sapo na! Sampo nga. Saputi! Tama na ni. Nabuhat mo kasing ganun. Tama na. Nano, ikaw. Nagambal ka, tama na. Nga tapos ka na. Oo, tapos na. Di nang trapo.
Di nang trampo kayo nauna ang Milo. Ang akong yamban. Tama na niya itong relasyon. Ah. Tama na niya itong relasyon. Ano po man siya ganun tama na. Dili na ako. Hindi ka na. Kapoy ko na. Nga mo na. Gikapoy na ako sa akong relasyon. Gikapoy ka. Kung gikapoy ka, huwag mo na problema kung tani nagambal ka nga. Ako naman masakay. Oo. Tama na niya. Gang, Kabalo ko. nakapoy ka. Kabalo ko. Kung Kabalo ko nga nalugi na kasi mo negosyo. Kung nakapoy ka bala, bahuay lang. Pero, Di na madalag paway. kung nakapoy ka, bahuay lang. Pero, hindi po sa ganun, pupuntat ka na sa ating relasyon. Tama. Sumudan ka na sa ngakon nga, bibingka. Sabda ko, gang. Hindi ka na sa ngakon nga, bibingka. Pasensya ko. Ang amo kasi. Pasensya ko, Marian. Kung tanay ka gina, wala pa tagasugod. Kirang ka mo na ako. Nag-take advantage. Nag-take advantage pandamay ka na. Mari. Abi mo marami. Daw pasaka mo lang ako sa kapayas kaging padaluso sa gilibo mo. Ginigugma mo walang gali ako. Kaysa walang gali ka pa kuno ko ino. Gisilutan mo ako sa ramot sini. Gipapati mo ako. Kagipaturong mo nga akong kalimutaw. Kaysa walang gali ka pa kuno ko ino. Basta. Nga sa subong pagkapanahon sa pandemya kag krisis. Wala na gani sa may nabilit sa akon. Wala na ako sa mga abyan. Masang una siyang nagapo mga akon nga negosyo. Ara sila. Pero sa time nga ari ako sa dalom, wala na. Sa time nga may ara ako, di na ka mo. Ara ka mo. Bisan wala ka mo ginaimbita. Karon kinanglan ko ang bulit niyo. Pati sa akong yung negosyo, wala na. Ikaw na lang ang pag-asa ko kay... Masugot naman lang ako, bisan wala sa akon ng tanan. Basta may magpatarong lang sa mata ko, masugot ko. Ikaw na gitang ang pag-asa ko. Pero anong ko ni? Pagkatapos biyahan mo ako. Anong ko ni? Iambas ako ah. Anong ko ni? Wala na ko'y ginapatsak para sa imo ha. Diba? Hindi mo ko mapilit. Hindi mo ko mapilit, Marian. Dili mo ko mapilit kung palanggaon sa pakaw dili. Palangga ko ikaw. Wala na ko'y ginabatsyag pa para sa imo. Palangga ko ikaw. Palangga ko ikaw. Hinata ko sa imo ang tanan. Hindi pala. Pero, patawara ko. Ginibo ko sa imo ang tanan. Patawara ko. Patawara ko. Anong pwede ko imuon? Anong pwede ko imuon nga magbalik pa? Wala na ko'y mga nang. Anong pwede ko imuon para igugmaon ba ako liwa? Wala na. Wala kay dapat imaon. Ay. Anong pwede ko imuon? Isurya ako. Ang dapat ni Mahimaon. Dawato ng tanan. Hindi ko Dawato ng tanan. Maluhod ako. Maluhod ako nga magpakitloy. Magluhod ako. Hindi ako pagbiyay ga. Gunitan ko ang imo nga ikong. Buhiin ang akong ikog. Buhiin ang ikog. Maluhod ako. Buhiin. Buhiin ako ikog. Kung biyaan mo ba lang ako. Kung biyaan mo ba lang ako. Mas mahayo pa doon ko na lang ng imo nga ikog. Ang imo nga ikog nga may tatak nga kondorilya. May
May nakasulat nga tinaga ang kwantarilya. Sige. Masagot ako biyahan mo. Basta may hangyo lang ako sa imo. Ano ang hangyo mo? Bahalain mo ng itlog, basta bili lang sako ng ikog. Mapasagot ako. Bisan subong dayon, manghimos ka na lang ka. Sige. Amo pa lang ng hangyo ko. Ibilin ko niya akong ikog. Sige. Basta isa Masagot lang ako kalimtatan na lang ang tanan. Basta isa lang ang ikog. Dala na ng mga ikog, hindi ko na kinanglan ng mga ikog. Basta halungan mo ang akong ikog. Halungan mo ang akong ikog. Bilin ko ba sa'yo mo, hindi mo mapapabalian ng mga iklog? Hindi ka magkamalaka, basta wala ka na ikog. Maabot ang panahon, matubo lang na niya. Walang ikog sa butik eh. Basta. Hindi, sige na. Buo na akong desisyon. Guntingon ko doon. Guntingon ko na ng lanot-lanot. Sige. Guntinga na. Sige. Guntinga. Subong ka palang mapagunting ah. Sa una, dapat ah. Subong ka palang nga mapagunting, sini. Gabasa. Kung di makaya, gabasa. Hindi na tong sadol man, sadolon ka pala. Sige na. Guntinga. Ang bauperte ka hunit. Ano, malang interior man. Okay. Hindi, sige na. Ari na. Maayo kay nautod ko na ang ikog sa pagi. Ikog dahil sa pagi. Andam. Babay ka. Babay. Alungan ko ng imo nga ikog. Basta alungin po ng imo nga iklog. Babay. Babay. Ay, damay ka mata. Luuya. Dalangin mo nga itlog. May nag-text din niya. Dalangin mo nga itlog. Malada, imo na na. Palangkuman mo sa iban. May nag-text din niya. Abi ko, gigunting. Gigabas man lagi. Ay nalang, Marian! Luuya. Bulilyaso pang negosyo. Ano yung mga barkada? Subong. Basta biniyaan ba sa sangyan? Yan, bas uyab. Napakasakit, Kuya Eddie. Sino nga Eddie na? Eddie. Sino nga Eddie na? Eddie Peregrina. I-text ang inyong boto kabrigada. Pero ang pamangkot niya, nagsentro sa iyang career, iyang negosyo kabrigada, o di ba ka sa trabaho. Mangkot siya dire, kaya wala naman ng tanan. Wala na siya mga friends, wala na siya losing Wala na siya negosyo, lovers. Ipadayon pa ba daw niya iyang nagasiburo nga negosyo o magtrabaho na lang? Kung kamo kabrigada sa inyong boto, i-text lang sa itong number 0965-725-1556. Atong boto mo, i-total ko kabrigada. Yan sa Brigada Drive Thru. Opo, siyempre ang inyong Pro-Chairman, Papa J.A.A. O leader sa mga tanod o tropot-tanod, Boy Nonoy. 95.7 Brigada News FM, the Music and News Authority. Tama no? Now you are gone. This is the first time can I make it through without you now.